Hindi na kailangang pumunta sa mismong tricycle terminal o kaya naman makipagtawaran sa pamasahe. Ito ang layunin ng planong TODA App na isinusulong sa Angeles City. Ayon kay Vice Mayor Amos Rivera sa ginanap na kapihan ng Pampanga Press Club sa Swiss Hotel Clark, naghahanda ang sangguniang panlungsod ng isang ordinansa para sa implementasyon ng TODA App sa tulong ni Councilor Racco Del Rosario na siyang chairman ng Committee on Public Transportation. Sa ilalim ng sistema, magkakaroon ng dispatcher sa terminal na mag-ooperate ng app. Kapag may booking ang isang pasahero, ang nakaabang o on-the-ball na driver ang agad na kukunin ng biyahe. Layunin ng mobile application na ikonekta ang mga commuter sa mga accredited na TODA tricycle driver sa Angeles City. We have to educate the TODA drivers that the technology will be here at probably for the next century or so, no? Because they will die a natural death, for lack of better term, kung hindi sila mag-upgrade sa digital world na nandito ngayon, no? Makikita rin sa app ang pagkakakilanlan ng driver at detalye ng prangkisa para sa dagdag na seguridad. Coming up with this TODA app, Ma'am Patricia, there will be now a sense of safety, security, and transparency, both for the passengers and drivers. Okay? Mawawala na rin po yung maglalakad ka o kaya magtatawag ka, papalakpak ka, sisigaw ka, para lang, di ba? Para lang si Toda na on the ball, makikita ka. So with this app, ma'am, burineng ma'am, with this app, pwede taning sunduan. Ayon kay Rivera, makakatulong ang app sa pag-regulate ng pamasahe, pagpapalakas ng accountability at pag-iwas sa overcharging. Magbibigay rin ito ng mas ligtas at mas transparent na sistema para sa parehong driver at pasahero. Itong ordinance na fare matrix na manual ng didikit keng sidecar, tune kitang app. So from point A to point B, i-compute na itang app, luntoya kanyan, bayo may ibok, no magkano yung bayaran mo. Sinabi rin ni Rivera na ang panukala ay nagmula mismo sa kahilingan ng mga TODA driver na humingi ng tulong sa mga opisyal upang makasabay sa paggamit ng teknolohiya at hindi mapag-iwanan ng iba pang ride-hailing apps. Actually po, mismo mga TODA Federation na sumulat sa amin to help them come up with this app. Ako po, Patricia Mawangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.